is still Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ Pau, wow. Si DJ Pau, wow na nag-aaral sa Letron, Manila na ngayon ay nagdi-DJ. Parang gusto na kaming palitan. Charot with the rod. So, sino pa ba yung isa-shoutout natin dyan? DJ Pau, wow! Ang huli nating shoutout, dyan sa Qatar, kay Tita Ria, ang nag-sponsor sa akin ng tablet. Thank you sobrang laki. Doble ng ulo ko. Ay, actually, ma'am, sobrang pangarap yan ng mga Gen Z ngayon. Yung maging rich tita na nasa ibang bansa at nagbibigay na lang sa mga pamangkin niya ng mga luho. Wait. Gusto ko lang ulitin yung sinabi mo. Okay. Pangarap ng mga Gen Z na maging tita na rich tita? Yes. Or pangarap nila na magkaroon ng rich tita? Kasi ako, pangarap ko na magkaroon ng rich tita. Ayoko yung maging rich tita. Ay, gusto ko maging rich tita, pero ayoko yung magbibigay ako. Pangarap nila maging rich tita. Oh. So, ikaw ba pangarap mo maging rich tita? Parang once in my life, parang pumasok na rin sa isip ko. Parang naging trend din kasi yan sa TikTok. Talaga? Bait mo naman. Kung magkakaroon ako ng yaman, akin lang yun. Huwag na i-share. Hindi naman. Kumbaga, parang, di ba kailangan mong turuan yung mga kabataan ngayon na magtrabaho kasi wala namang nakakuha sa madalian eh. Maswerte ka kung meron talagang extra yung mga kamag-anakan mo, especially your titos or your titas. Pero kapag yung tao na mihasa, nasanay sa puros bigay, parang feeling ko hindi sila natututong mag-grow. Feeling ko lang ikaw palagay mo, ganun ba? Ang rich tita po kasi na term na ginamit na hanggang ngayon is bukod po dun sa luho is yung parang ability na magkaroon ng kakampi yung mga teenagers ngayon. Like for example, stricto masyado yung parents mo. Ako yung tipo ng tito na, hindi, kilala ko yung mama mo. Halika, sama ka sa akin. Parang ganon. Yung parang supportive, single, rich. Yan yung tita na parang katropa mo. Yung palang definition ninyo of tita. Rich tita. Iba yung tita na, may tita kasi marites may ganon sa mga reunion, di ba? So yung description pala na tita ka, rich tita ka, ibig sabihin nun, ikaw yung madaling malapitan ng iyong mga pamangkin. Yes, exactly po. Okay. So, ang tamang spelling dun, rich tita kasi hindi out of reach yung tita mo. Diba? Hindi siya rich tita. Kasi ako pwedeng ko, reachable tita ko. Yeah. Rich tita, pero hindi rich tita. Wala lang. Ang sarap nga magkaroon ng ganong klaseng tita. Pero on my own, parang feeling ko masyadong mahirap mabuhay sa mundong ito para isipin ko pa ibang tao. Nagpapakatotoo lang ako. Pero darating din siguro yung punto na kapag nandiyan na yung mga pamangkin mo. Kasi ako may mga pamangkin ako Pag nandiyan yung mga pamangkin ko, kahit na alam kong gagastos pa rin ako. Opo. Ikaw ba, palagay mo, pag naging tita ka, ganun ka rin? Yes po. As panganay, as much as possible, yun din yung binibigay ko po sa mga kapatid ko. Yung support and luho na deserve naman nila. Bakit pati luho ibibigay? I mean, yung minsan din nila nakukuha. Ganun. Yes. So, mapagbigay ka, minsan ba nauubos ka? Yung ganun? At times po. At times. Pero ang maganda kasi dyan, yung sa'yo, parang nagiging pass it on. Pass it on. Parang kung bagay yung tita mo, ito yung binibigay sa'yo, binigyan ka ng tablet. Tapos ikaw naman, parang binibigyan mo din ng something yung mga kapatid mo. Ang tawag dyan, it's the circle of life, diba? Kumbaga, kung ano yung mga natatanggap mo, ibigay mo rin. Mali yata yun. Kung ano yung mga natatanggap mo, magpasalamat ka. But at the same time, be kind to others. Yes. Yan. In fairness, nakakuha ako ng parang bagong understanding ngayon ng isang rich tita. Yes. Kasi ang understanding ko lang talaga ng rich tita, yung mayaman ka, yung tipong naka-sunglasses ka kahit gabi na. Yung ganon. Perlas. Naka-perlas ka. Tama yung naka-pearls ka na necklace. Tapos naka-Pandora ka. May ganun pa. Opo, with branded bags. Yes. Tapos kapag nasa bahay ka, nakabestida ka na mahaba. Diba? Pero hindi yung bestida na ginagawang panlaba. Diba? Diba meron yung ganun sa sapa dati, yung parang maglalaba ka, yung tipong parang isang hablot lang nung tela mo, biglang boom, may nakakita na ng chocolate hills. Ganun.
So, hindi ganon. Yung mga dress up ngayon ng mga tita, di ba yung parang mga nude colors, ganyan, mga pastel colors, pwede rin. O kaya yung mga black, white, brown, ganon lang. Opo. Mga minimalist na lang. Totoo, minimalist. So anyway, maraming salamat sa iyo, DJ Powwow, sa pag-share mo ng mga kung ano-anong knowledge mo about life, love, your titas, your kakilala na pinaplastic mo lang, ganon. Salamat sa pag-share mo dahil dyan marami na akong natutunan din sa iyo. Maraming salamat. So, kumusta naman yung experience mo bilang ikaw ay isang student radio jock for today's radyo? Well, nung una po nakaka-intimidate talaga. Oy, pinupo mo na. Wag mo akong ipo. Bastusin mo nga ako. Wag mo akong respetuhin. Parang magkaedad lang tayo dapat dito. Oo. Ito naman, pinupo pa ako. Kala mo naman sobrang laki ng diferensya ng edad natin. Oh, go ahead. Kinakabahan ako nung una kasi hindi ko nga po talaga personality na palasalita. Ay, hindi naman halata. Nagkaroon po ako ng opportunity na mag-switch kahit for a moment lang. And not just to share kung ano yung extension of myself, but also ma-discover ko rin yung sarili ko. Actually, hindi lang kayo mami nakadiscover ngayon. Ako rin nakadiscover sa sarili ko na, hala, kaya ko pala to. Kaya ko pala. Hala, kaya ko palang palitan si DJ Rocky. Mag-apply na uwas. Parang naglabas ako ng bagong alter ego ngayon. Talaga. Sana ma-enjoy mo at sana na-enjoy mo talaga itong moment na ito kasi yung mga pagkakataong to, bibihira lang din dumating sa buhay ng isang tao. Kaya kapag naalala ko kung gaano kakonti yung mga radio jocks sa Pilipinas, parang grabe no, it's a privilege because not everybody has been given this privilege. So kapag nabigyan ka talaga ng pagkakataon, you have to value it. Yes, kasi alam mo, nagsimula ako yung parang katulad mo rin. Yung pa VO lang. Pa voice over lang. Tatawagin ako as intern. Tapos, mag-voice over ka nga dito. Tapos ikaw, di ba, napapakinggan na yung, sampulan ka nga dyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, siya po yun. Yung nakakairita, di ba? Pairita sa hapon. Pero may moment na ganyan, yung parang pag napakinggan mo yung recording mo, parang nakakairita naman tong taong to. Parang gusto mong hinaan yung volume ng radyo nung napakinggan mo yung sarili mo. Pero yun nga, eto pong si DJ Powwow, isa po siya dun sa mga nag-voice over nung kailangan pa bang i-memorize yan basic. Napakinggan nyo naman kanina yung sample niya. So, yan yung yan yung mga pagtatanim na sinasabi nila na pwede mong anihin in the future. So, ganyan ako nagsimula hanggang sa nagtimpla-timpla ako ng kape, nagustuhan nila yung kape na may durako, ganyan. Baboy pala dahil doon, 'di ba? Naisip siguro nila na nagayuma sila, ganyan, or parang basta meron sigurong connection, ganyan, whatever. Hoy, biro lang yung dinuruan ko. Grabe naman kayo. Hindi ako ganun kababoy. Syempre, hindi ko dinuraan. Nilagyan ko lang ng konting patak ng luha ko. Kaninong kape yun? Hindi ako sure. Kung sa'yo yata yun, Boy Pindot. Charot lang with the rot. Nauna ako kay Boy Pindot kasi naging intern din yan ng kabilang stasyon. O diba, imagine mo, puro intern. Yes, so sa mga kabisyo po namin out there na naging intern ngayon or naging intern pa lang ngayon, tandaan po ninyo, may mga kumpanya na dyan pa lang sa period na yan, inobserbahan na kayo na baka posible isa kayo sa maging empleyado nila in the future. Ayan. So, ang daming mga learnings ngayon at ang daming sharings. Sana nag-enjoy ka talaga and baka gusto mong imbitahan sila na i-stalk ka sa mga social media accounts mo. Stalk talaga. Wag na, marami na marami na. Hindi, as an introvert, no? Yes, tama na yun. Tama na daw yun. Ayan. Siya lang po yung kaisa-isa na student radio jock na nagsabi na, hindi, okay na po. Okay na. Tama na to. Tama na to. Pero if interested po kayo for maging student radio jock here in Love Radio Academy, mag-send lang po kayo ng isang email kay DJ Rocky na may subject na gusto ko maging DJ with your name, contact number, and your school. Tama po yan. So, kung gusto mo maging student radio jock, gusto mo kami palitan, di subukan mo. Tara!
Yes, send nyo lang sa raketera@gmail.com. So, we are saying GTG as in got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong basa Princess DJ Raketera And DJ Pau Wow. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sa mga kabisyo natin nasasakal sa kanilang relasyon, ang kantang I Want to Break Free by Queen ang para sa'yo. Nasasakal pala to. Pag ano, di ba choke me daddy? Ganun. Di ba na pala? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!